Okay guys, so nahumanigid na to ang quad guys. So we will try to go dito sa kananay. Dito tayo mag-try palupad ani atong quad. And yeah, this will be the maiden fight. I don't know oh, wala na ba ni siya dili, but yeah, I'm so really excited. Kung siya may tabo ani if like kwan. So see you later guys. Kayo. Okay, so doha may kabuok guys. So ako magpalupad ko aning quad DJI nga Mavic Air para nga marag makita namo ang headshot. Tapos napod ko isa pod kakauban pod nga napod siya DJI pod nga FPV. Wala ko magkwan sa manual. I guess this will be good. So gigana na gid ang quad guys. So ang nahitabo guys is medyo pa ko galisod sa stick inputs niya, medyo na pud kay lubat ato ang remote, pero success. So, one is ang first nga reaction when putting on the GoPro. So, record ko karon using the GoPro nga akong gigamit kag kanina sa pag film nga ako ara pong gibutang sa akong quad. So, mo ni siya ang akong quad nga ginahimo na to for the past 3 months. Mauna nga mag-busy kay ko for the last 3 months kay work, tapos build, tapos work, tapos build. Medyo lang kayo siya tapoy ang process, pero worth it kayo tanan guys kay ang itabo kay human regain na to siya. So dari na to na siya gibutang ang GoPro kaganina, and if makita ninyo ni siya, mo ni siya atong kauban kaganina nga nagpalupad. Ang iyang gamit is DJI nga FPV. So, blaka kay Kor kanina, kaya binakuog na bangga na ako iahang drone. Kaya, mahalo naman yung drone. And so, yeah. Mauna siya ang first flight na ako. Nga naan ako yung goggles in. And actually, di ko kabalugod siya. Kung kabuhaton. But the experience was so real. Kaya, nakuhan mo ko. Tawag, anikaning for the past nga 2 months nga sigirigig kong sim simulator. And konsibay kaning, although ang experience is almost like identical
ang dating na murag hadlok lang gud ani niya is ang iyahang analog niya nga video kay naay kausahay hinay gid kay bay ako pa ni siyang i-figure out ano anong hinay kayo ang iyahang output niya tapos medyo kay siya sagarat gud ay nana magid pag analog pero grabe gid siya kasagarat and yeah ato pa ni siyang effects but yeah makita ninyo gahaber lang siya dari and nakita o makita ninyo dari kani siya ako nagsuot ko goggles bay crash na control pero as always you know inani nga mga butok may crashable ganyan siya and the main reason nga nung gitawag na ako gipanganan ako na siya immortal V1 is actually V1 tungkol kay remake na ako na actually V2 na pero V1 lang kay ako na mag original build kay nag-hip immortal siya tungod kay ma-crash na ako siya, maguba na ako siya, pwede rin ako siya, maayo pwede rin ako siya ma-replace. Although, lagi siya i-gaston, mag-gastahan gid ka ni siya, idea, kung maguba ni mo siya, nakay siya chance na maayo ni mo tungod kay gatoon mga katsaka ni siya pag-game. Actually, kani siya tanan guys, ako gawin nag-build yun ani. Although, ang kaning mga parts, ikan ni sa katungdaan akong FPV, most good ani good is ako kayo nag-build tanan good ani is ako yung nag-build so yeah lang siya kay so medyo gikaayo kuan ng iyahang tingog tungod kay six blade nga props akong gagamit mo na ang murag hilom kay siya or sa baka di ko kasabot pero yeah. Naamang gig kay 3 blade nga props ako to i-try pero for na ako kani. Mas chada ni siya kay mag mas hilo. Sa Paminaw ay tsara lang kayo sa Paminaw na ang imong ginhagoan day in and day out nga himo is nag-workout siya even though may mga butang nga dili ko makabalo kaya i-research lang gina ako pero at the end of the day by tsara kayo may feeling na build sigit ni mo although na pa yung mga kulang like wala pa ko'y OSD siya ko ang goggles meaning to say on screen display in which that to get crucial kaayo kinahanglan ako nga mapakita nako ang voltage sa akong battery signal sa RSSI nako sa akong signal sa ako ang remote tapos so may mga importante yung mga butang wala pa na siya nako na set up pero yeah but all in all guys the experience is almost as always worth it with kaya it kayo ang hago nga ito ang i-put up ani. Probably in the future ito na siyang i-upgrade ang camera ani from analog to digital pero for now ito sa gini siyang famous lang actually gani kung pangit gani kayo ang pagkahimo na ako ani kay di man siya maigo sa frame so ako na lang siyang i-zip tie and this is one of the most beautiful thing about FPV kay you make things possible ba bisig di ito siya possible ito makasabot man siya may ay mga butang na di siya mahimo like parehan eh di siya maigo so the only thing na kanang murag kinahanglan gid nimo ba ito is pag-anahon nimo ang imong imagination ba make the impossible possible so mo nang nakatsada daari sa FPV ba aning hobby and medyo man tuod lisod ang learning curve ani kay taghan gi kayo ako aging dapat gid matun-an ba and actually karon diyan nagit siya okay pero daghan pa gyud kay pukulang yeah but still it's really overwhelming the amount nga kinahanglan nimo i-digest ni information from time to time but at the end of the day imo lang gyud siya inayan if and
if maabot na ka sa point nga makapalo na ka hinay-hinay, pag make sense na tayo na siya tanan. So yeah, this is my take on the FPB building. Actually, daghan ko og mga kulang ano yung mga parts. And so yeah, hopefully guys, maka vlog na tapuhon. Makalakaw-lock off na po. Okay, for the last 3 months, delivery. Sige, work, personal work, tapos building group, tapos personal work, tapos build, etc. And yeah, best.